It's time for DJ Rocky's Secret Files. Alam ng buong barkada niya na niloloko niya ang fiancé niya. At ako, ang babae niya. Hi po. I always listen and watch you. I just want to share my story about having sex with a man who has a fiancé. Itago niyo ko sa pangalang Hazel Grace. At ito ang aking secret file. First time kong makipag-inuman outside. First time kong makipag-inuman sa mga taong first time ko lang nakilala. Ayun, okay naman. May videoke kasi sa pinuntahan namin. And as always, lagi akong napapasubo sa pagkanta. By the way, freelancer singer ako. And at the same time, estudyante. Wala akong boyfriend. Sa barkada namin, ako yung my worst love life. Kasi, paano ba naman kung hindi may mga asawa na, may mga jowa na yung mga nanliligaw sa akin? And of course, hindi na baling maging single ako forever kesa naman sa maging kabit ako. Traumatized na kasi ako sa ganong situation. Yung ex ko, halos 1 year akong niloko. Legal kami pero itinago niya sa akin o sa amin na may anak at asawa na siya. And kasal pala sila. So, back to the topic. Nung time na nandoon kami sa inuman, syempre lahat ng nandoon, getting to know each other yung stage, kumbaga. And yung iba kasi ron, kilala na ako. Pero, hindi ko sila kilala. Famous ako? Parang ganon. So, that time, may mga nanliligaw sa akin. Pero, merong isang tao na alam ko sa sarili kong mahal ko. May katabi akong guy na sa buong akala ko, bading, bakla, o gay. So yun, habang kumakanta ako at the same time, nagsashot, nag-text yung nanliligaw sa akin. Nakalapag yung phone ko sa mesa na malapit dun sa guy na gay. So, nag-pop yung message na, "Asan ka?" Tapos, ang nakalagay na name dun sa cellphone ko ay Baby Mahal Ko. So, inasar ako nung bading na yon. Sabi niya, "Lagot ka, hinahanap ka na ng baby mahal mo." So, nginitian ko lang siya. Then ayun, nahahalata ako na lumalapit sa akin tong gay na to. Yung upuan niya, inuusog niya papalapit sa akin. Nagkalokohan ng barkada na kunin ko raw ang number. Kasi nga, akala ko naman, bading talaga. So, pinuntahan ko yung dial pad ng phone ko. Inabot ko sa kanya. Denial niya nga yung number niya. At biglang nag-text siya. Sabi niya, "Lasing na ako, bakla." At ito na yung worst. Yung pinuntahan naming party, mga pinsan pala yun ng taong mahal ko. And OMG, talagang sinundan nila ako. The awkward part, andun na sila. Syempre, kunwari matino ako that time nung nandun sila. Ilang bote na rin kasi ng hard drinks ang naubos namin. So that time, hilong-hilo na ako. So lumipat na kami ng location kasi meron na nga sila. Umiiwas yung mahal ko kaya ako tong si tanga, mukhang hilo na, pumayag sa usapan ng barkada na iwan na lang namin sila at pumunta sa bayan. So ang sakit no, na iniwasan ka ng taong mahal mo. 4 na lang kami nun. Yung gay na yun, tapos ako at yung barkada ko, tapos yung nandiligaw sa kanyang tibo. So pumunta kami sa ibang beer house.
Kami raw muna magka-partner that time. I mean, kami muna nung gay na nakilala ko lang. So kumuha sila ng tig-isang beer. Tinanong siya ng barkada ko. May gusto ka kay Hazel Grace, no? Tapos sinagot niya, sino ba namang lalaki ang hindi mahuhulog sa kanya? Nasa kanya na lahat. Super hilo na ako that time. Tapos sinalo niya yung beer na dapat ako yung iinom. Pauwi na kami noon nung in-start niya na yung motor niya. Nang bigla niya akong halikan. And OMG, niyakap niya ako ng maigpit. Alam ko naman na bading siya. Pero dahil sa lasing ako, pumayag ako sa gusto niya. Nagulat na lang ako. Nasa isang hotel na kami. Ang tanging nasabi ko na lang, di ba bading ka? Tapos, tsaka niya ni-reveal sa akin na may girlfriend siya. At ikakasal na pala sila. Sabi ko, mahal mo yung girlfriend mo? Bakit nandito ka? Tapos sabi niya, oo, pero kung nandito siya, ito lang din naman yung gagawin namin . So, ayun. May nangyari sa amin nung guy. Naakala ko bading. Ang worst part, umuwi ako sa bahay nung nanliligaw sa akin. Lasing na ako nung oras na yun. At hindi ko naman sinasadya. May fiancé yung tao. Alam ko yung feeling ng maloko. Maloko. Pero di ko man lang naisip na may masasaktan ako sa ginawa ko. Sa lahat ng barkada, alam nila yung about sa amin nung guy. Kaya nga, pag umiinom kami, inaasar na nila kami pareho. Pero dahil nga ikakasal na sila nung fiancé niya, hinahayaan ko na lang. Until now, magka-text at nagkakasama pa rin kami nung guy. Sana may natutunan kayo sa secret file ko. Para magising tayo sa katotohanan ng masama ang kaluluwa ng alak. Lesson learned. Muli, ako si Hazel Grace. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.